Okay, gandang morning. Masyado kita dito sa Makati, Ayala Avenue Corner, EDSA, Makati. Afghan overpass. Ngayon, EDSA Makati. Yung mga building ang SM Makati. Views on EDSA Makati. Adi kita ay nasa overpass EDSA Ayala. Ito naman ang flyover sa Ayala Avenue. Dasmariñas Village. Dasmariñas Village, Makati. Otro muling silid. Ayala. Okay guys, mga ka-province, ito na muna natin yung vlog for today kay matay kita sa Pasna. Makatupit sa dito sa Pasay Rotunda, anak kong biyahe. Okay guys, likes, basta likes, kahit ano, basta likes, subscribe, like and shares. Thank you.